Salamat po sa tatlong mata na naandyan. Madam Cascade, thank you, Madam. Ayan, maulan na naman ang Bicol. Pinayungan ko lang yung aking cellphone para hindi maulanan.
Salamat po 6 million viewers na nakatambay sa aking live. Ayan, mag-end live na po ako. Salamat ng marami. Kay Hefty, Sis Ann, Borders Adventure, Lola Sweet, salamat. Kay Madam Cascade, salamat po sa lahat ng pumasok sa aking live. Kay Mama Lu, kay Sir Happy Flex, at saka kay Sir Chris kanina. Salamat po. Bye-bye. God bless everyone. Masakit ang ulo ko, Lola. Bye-bye. Salamat po sa inyo dyan. Thank you so much.